Ayun, naimbaga bigat yung mga idol. Namotib yung idol Lawrence Martinez. And of course, mga kadwak inatagon daway ni... Hello, partner. Good Hello. morning. Happy weekend. Happy weekend. Ayan. Hello. Good morning. Good morning kada tayo sa Yes. Happy Saturday. Kada ito yung aldaw. And kadwada kami manen para kada ito ay Yes. topiko. Anya ba't topiko ta? Ngayong Sabado ay tata idol Glenn. Sabado. Ay, malapit nang matapos ang maliligayang araw ninyo, mga bata. Ay, yes. Ay, meron ng pasok buka ay sa the other day, Monday. Pero Ala na po. kami kat saan. Kasi alam mo na, meron kaming gagawin on Monday, Idol Glenn. Ako naman yung mawawala on Ay, Monday. oo. Kasi Kayo ni Idol ikakasal Dennis. ka. Hindi ako Ay, yung hindi. kakasal. Yung kapatid ko yung ikakasal. Di ba? Kasi Well. kayo ni Idol Dennis yung magpaprograma. Alam mo, parang kayaan me. Kaya yun din. Kaya din. Yung Diba? mga days kami, ket kadwa ka dati, J. Bangir nga Jay stasyon. Bangin nga hindi ko, stasyon nga the TV na. Anyhow mga idol, ti topic tayo tatagon daway ket amoy ka di pakita man idol Glenn, tay flash mo man. Naipakita, naiplashen, di gito. Ay na-flash mo kayo. Yung flash ko. Oo. Dagito eh. Idi kasangwanan iti baro atawen ken Paskwa ket ada apo tinabuya tay peket di nga dagiti taga Marcos Ilocos Norte Barangay Mabuti if I'm not mistaken ket among idol Glenn ti pinamayan dagiti kaming ti Philippine National Police akit dagitoy itatang da iti open pipe nga kunada so ilawlawag to ni idol Glenn da mano anati classifications ada gitoy nga tambutso dagiti nakatagtagari nga agapoy-apoy pa yung mga idol. Wen, di kita Oo. Di kita kasta ni ipapa-flash ko. Flash ni Idol Glenn. Da kita kakasta. Agad dito'y nga pinapit-pit da. Apo. Sinunod ng pitpit. Datay mismo nga makinkukwa iti tambutso mga idol. Iti ng pitpit kaya tay bukod ng tambutso. Ang buy-buyain dagiti kameng ti Philippine National Police Nangina mga met idol. nangina di gito eh. Di Wala. gito tambutso. Oo. Nangina di kita nga tambutso. So nga idawat mi man kada kayo mga idol no kasanumot iti kapanunutan nyo iti daytoy babayin iti panagbuya yo ti FB live tayo ibabalin kayo nga ag-comment ita Oo. ken ti text line tayo damo taber na nalipat ako kaya man naman pekasta mga idol akit Idol Glenn sa sudak man ken ka para ken ka umanamong ka kaditi inobra digiti kami di Philippine National Police nga nagkumpiskar da kani gitoy nga klase nga tambutso wenno saan? Actually, duwa nga minti epekto na deta. Oo. Kasi detoy kwa tayo ay akitaan tayo nga maiwasan deta kinapigsa. Ado ti Maliklikan. maliklikan ti may stress kada digito noise pollution nga kunada. Oo. Kaya siyempre han nga deta. Siyempre ada kami digay motorista nga kayat dati agpaburbur kada agpakwa. For example, di kita ube ngaya kasla di kita barrito kada. Digiti babarito Well, from may- ages 14 An lang hindi halang babarito dapat babaro nga digiti laklakayan din. Di kita ti kwada, di kita ti hilig da. Ngayon, Wan. apo, di hilig yung damit te kasla lang pakaikuan. Oo, pakaibato ka na. Dapat di magkukuna nga motor show eh. Wen. Di ba? So ti pay kay ayo da, di kaya ay papang na di pinagturog. Narigat niya. Talaga. Eh, ang pag-read mo, tapos aga, Makakik- barbar ka, Wen. bumbakad ta. Sa Di ba? makakikig to de kita aglalo na dete kung may sakamot nga motorista nga kwa nga dete lumablabas nga naka ininayad ka lang tapos Wen. adag brr kung kuna na ta alam mo, siyempre makikigtot ka kada Talaga. jay siyempre medyo may stress ka kada jay ken kwa siguro di gid ko na dang epekto nambet nga daduma dete adamot good side na kanong dete Alam, good side na kumame. actually no naungor talugan mo agpaigid kan at Ay, wala ta na manggig mo deta. siyempre manggig mo na taray na manggig mo di agpaigid ka ada kami di gid nakapaspaspas nga nga manghig Wen, ay kas lang. adamit kas Ano, jay diba? adamit kas jay so nga Oo. medyo dakilmit ka iso nga babalamot it is a pa di kas lang agwarning ka di gid Wan. pedestrians di gid Balaag. agbalaag ka di gid magna tahang kay Oo. bilang nga magmagna niya kapaspas Pangaasi, ganam. Di ba? And, ano pa, the good side? Hindi, jay lang siguro mo Hindi tamo good ka side mo. na? Hindi, jay laang tamo. Pagpapugi? Ang pagpapugi. Kuna ni Rebito, ayan.
pagpapugi kung ano ka. Well, apa nga nagpapapugi kayo man sin papapugi niyo. Ganun syempre. Nung arod kas magarigan kuan, makadungpar ka. Mapugi ka pa ilaang. Yung tingko na ko na Idol Glenn, ti sobra kay amin nga sobra matket di kat madi dati pa kay batugan na madi. So for example no dali kas kino nang minate mo no nagundaway na pag read up mo pa lang sana binumbabumba dita nagganas mo nga bakalan ti bote. Ayan. Dati mo ti legal social at legal na implikasyon ko. Reklamo mula sa kapitbahay maari tong madinisan ni ng alitan. Kaya mo sa loob ng subdivision, yung barangay yun, jay kwamata. Siyempre, public nuisance data, mga siksikat ya dadjay nga lugar, uno jay nga ligason, uno ko. Yan, dati ordinansa datan, ili ayan, mga idol, anti-nuisance ordinance. Mabalin nyo ang damagang karikiti ili or barangay, no, yung mabalin nyo nga saklang digi. Mabalin mo, ibaga ti tanod, no, dati coming to Philippine National Police ta isuda mismo iti umay mangala ayan o isuda ti mismo umay mangala kana gitoy adaan ti kastoy nga pipe then impound da takitan taman no adati pag mulmulagatan da gito sa deta nga rutunada no matiliw kayo kan mamulta siyempre kadi gito yung kwata dakamon lang namanot multa jo yan multa na ada ba kasi yung ordinansa ita paway kasawang met papanawa da digi dyan. Aglalo ka dito hindi na panak ni Jay kwa. Dito sa bagay idig January 1 talaga nga given nga nga talaga nga papaborbor. Ngam dito yung barangay Nagbakalan, ito yung Paway Lake. Yes. Kaaduan ti syempre mahihilig dati motor dito. Diyan part. Kaya nakadado ti motor nga pro tas in nga nagariwa. Puro po. Pero anyway, given that at New Year Eve, may met nga alternatibo kit di ti pinagpa ringgor ti kasi ngam dete agpapaputok ka nga dete rabentador ka dako dita iso nga ngam ni itatamot don di gijay awan hanga New Year akat subli yun digi jay digi tabot so yun digi istaksyon digi ta istak nga pipe yo haan nga deta kastapay laeng tabak di iso pa iti pagiging ginuraan nyo ka digi ta karubayo aglalo ka digi ta aglalo ka digi ta babaket nga ako nakaro digi jay aglalo ka sige ang mga pang dawat ang what if adati sa gitip puso deta karubayo bakit sa mo binumbabumba deta motorsiklom edi awanin siya ti ag multa siya pa ti agbay detay motor mo kas bilang man ma-impound actually Idol Glenn adun apo ti nabuybuya tayo nga vlogger nga police nga nabanda nagtitiliw edi New Year pekat di Adda ka mo no New Year Edi kwan or before New Year di jay. Adda may isuro. Adda pe kwa no kayat yu ti ang dito yan. Ti kasta nga talaga nga pipe. Kita nyo ti branded ti napintas nga. Adda nga hindi basag dakas jay. Di nagpang. Nakapay ka lang ron basag pa ila. Actually adda hindi jay nakapipe nga napipindas ti ungor na ti. Kasi napindas ti ang nga di maka-stress ti unina. Kas lang big bike kasi ko madami talaga kita yung makapairita ada DJ makapairit na di mo amuno apay dapat awan sa apay ti kuana DJ kasi laka awan tambutso na DJ ang kabila pipe lang as in nga pipe lang tay agapoy pa ada na buyak Idol Glenn hindi ka mo no nabuyam deto yen detay agpimpin ng asda DJ tinagmadi di agpimpin ng asda tapos edi naper napan diffuse ti ana. I mean, napan nag-dispense iti gasolina di lalaki. Tapos, di ba, madamat pa ungor na napan nagkatisinuyatan ti gasolina di nakaputputot ka gasolina. Nauram dati motor. Idol Glenn, nauram dati motor dati agpagpangas nga ubing. At anang arod mabalin tayo kat supay ti pakalaan tayo di gijay pinangasan doon kasta at sinuka ko ado mapangasan ken kanon nakakasiye ka nga talaga. Siyempre, deto'y laban nyo. Ti apal nan akit purak din ko na. Haan mairita siguro mairita. Kasi as in nga dati in anana.
as in nga dati Binere- binumbabumba dati ubing agil alak pa ni ubing ha hindi na pikar dati kadwanan napadala ng dispense ti gasolina napada sinuyatanan nauram ti motor ti ubing piman balikas jay aya no kumalang mabalin iwasan nyo latan ati kas jay nga kwan baka alam pa ti disgrasya Hamang nga motor show day jay. Hamang nga motor show. Ada lang tigagangay nga kalsada. Gusto la una. Di kami Ma'am Carmen Domingo Corpus. Pati Kenka Lars Viernes. Adot ka baruting nga viewers. Hello Thank you po, Apo. hello. Pakishare naman dyan. Pati ni Jocelyn Dumlao, Jo Maria Aquino, kan Eugene Nolasco. Ayan, pakishare naman po mga guys. Mga guys. Ate guy. Alright. Sa DJ nga talaga po, no, talaga nga kayat yuti responsible nga motorista. Oo. Han yung nga kukuha din, han kayo nga Amo anis garanin, di ba? sa may sapay, no talaga mat nga may isa ka nga law abiding citizen. Law abiding, wow. Dahil tala tama, dahil law abiding citizen. Sa may sapay niya mo ti pagkuan na apay no ang ka nga nakasa di nakasungbatan di diyan memot. Madi Hanti amin daduma idol Glenn. Ti mindset dagiti daduma kas pangpogi. Sa may sapay feeling dano na pigpig sa DJ nabakbak nang da. Feeling na katay nakapigpig sa di parang bomba-bomba na kat masumbatan iso na day ararmen na which is net apay deta pusum kadi ada dita motor mo ta isot ibomba-bomba maan ang kabsata. Uri man pay simple deta motor mo, uri man pay na ulimak deta tambutsyom. Basawan di mabadpada ka mga tao, akit ta mayat mga idol. Ayan, iso nga Saka mo, natili pa yung Badok Ilocos Norte. Di kasangwanan or last year? Last year, 2025. Ayan. Of course, 2025, datin in Pablaak, iti coming to Philippine National Police ni Apo Police Captain Elison Pasamonte nga natiliwan da Apo natiliwan da nga ikot na ganan ato kami kasi tatay Badok siguro digitay naka open pipe ako nada so man idol Glenn bagaman anat open pipe kasi ada kami day nang correct inumutoy biyang di pala kano datay loud or muffler kung kunadan sa mufflers. Kadyamat lang, di ba? Tingin open pipe katawan sa Tikuana kasi lawan tay adda dete di kami adda jay tambutso na adda ti ko na anja ti ko na adda jay kasi la baro tay kasi la ribs na jay oneng ha ngimi katunda day jay iso nga nakauneng nga talaga day jay talaga nga open pipe. Oo kasi chicken pipe rin nga di jay nga ta di jay kita man idol Glenn di kami Tristan Wyatt Gulay yung baga bigat mo good morning boys kana na hello gang ka good morning hello po. Ayan, they open or chicken pipe kasi jay idol Glenn if I'm not mistaken gaputa ano ti kasta ti nagusar or nagusar ti kasta idi New Year they permit agapoy pa apes kas jay alis to nga agbara di jay ay idol Glenn feeling ko ano ti ano makonsumo nga gasolina ka di jay so nga agbara. Dati kano ti open pipe DJ design na malaki ang butas at direkta ang labas ng hangin mula sa makina. Iso sa di jay. Awan ti kuana awan. Di ba sa diretso iso na awan ti adadya unegnan. Awan ti kuana. Alang taga na nga DJ kano sound na napakalakas basag at agresibo. Pangit talaga. Madalas itong maririnig sa mga racing bikes DJ racing. Iso nga ti epekto na DJ ag-back pressure ka no DJ ka mo no DJ top speed na kan sa dulo nakapaspaspas ka no kan ag-backfire iso DJ ag-backfire no kan DJ kan nakatune ka no ti fuel mixture na iso nga agpurpurawa. Sabi dito ang nakakatulong sa top speed dulo ng takbo pero madalas nagdudulot ng backfire kung hindi nakatune ang fuel mixture. Iso nga DJ no talaga nga kwa DJ anya dito yun overheat talaga nga mapuran tay lugan mo. Okay. Di kami Sir Marlon Ordillas ko hello sir. Di ka no may chicken pipe ay isang particular sa bali aftermarket exhaust na sikat para sa mga underbone of scooter kasi lang madigay nagatang chicken pipe kuna
ti-design na dahil karaniwang mas maliit na canister kumpara sa full open pipe. Mas basit ka no iso na. Oo. Pero mayroon itong kalkal adamo semi-open. Napigpig sa DJ ko, DJ open pipe. Semi-open na internal structure, hindi ito maluwag at open pipe pero mas maluwag kaysa sa mga stock. Medyo na nakukueso na haan una nga naringringgor ngam napigpig sa nga talaga DJ open. Di ba ko mairita na tayo? Open pipe. Di I mean kay Joyce la ni ano dito amam dito Oo. So ni ano dito ni Idol Joyce Vasquez iti IFM Vegan. Hello Ma'am Joyce. Yes. And the sound of chicken pipe kono it's medyo crispy. Kaya mas malutong. Kaya boom boom. Kasi at least ada ang ano DJ. Mas malutong kaysa sa stock pero hindi kasing sabog sa open pipe. So mas sabog si open pipe. Mas bassy. At the bass na. At the bass na DJ chicken pipe. Iso nga digit ang chicken pipe nga ko no paganda rin da. Medyo digit kung kuna nga kasla tay big bikes. Big bike ayun, di ba? Now you know. Sa medyo kano na aesthetic dete chicken pipe ta medyo stainless steel kasi jay kada digi elbow na. Kaya nagmumukhang malinis at sporty yung anyong motor. Ambot sporty lang ana. DJ bagwa siguro DJ bagbagam nga nagkasya tay pipe open pipe DJ awan ti kuana DJ. Siguro ya. DJ daddo mga dati sila kuma dati yung pakita chicken pipe dato dati flash mo man. Kasti ti chicken pipe. Kasta nga kwa kaya kastoy. Digito chicken pipe kano digitoy. Okay. Awan pa dito iyang ko. Iso nga yung uray ko. Alright. Kasta. Okay. Kasta ti chicken pipe. Hangat ti open pipe. Ti open pipe ko tagbul nga talaga. Day as in awan ti ko ana. Data. So kasjay. Amuyo ka di nga dapat ti be responsible kay latang agmot motor amuyo dete amuyo ti guidelines ayan sa bagay before kayo nga mga lati lisensya yo no ngumno DJ hapo da kayo nga goodbye naka-lisensya tapos nakaturturid kay agmot motor ay ket good luck na lang sa inyo aglalo dito 2026 in kayo ano dito yun? Ag lisensya. Tapno ang kayo nga matiliw. Ken may sapay i-race through yung digital motor yo. Adya pa digijay to pay haang nga naka-race through. Sunod na pay laang naka-open pipe. Sunod pa papangas ko na. Ako. Haan yung nga okay, gasgasta. Alright. Tiliwan da kayo. Gaputa awan lisensya yung hanga gaputa open pipe kayo no. Correct. Kayo. Maglalalo dito og Bing. Po ingkay ko di agpa student permit tapno no. Numaman ka di JT bang tad kagad permiso tapno no. Agkasta manen, di ba? Huwag yung maganon. Being a responsible driver kita talagang dakkel apot kay papanan na agbaling ka apong ano ganan detay responsable ken makaliklik ka pa iti anyaman kasi dagami dagiti barumbado idol Glenn dagiti talaga nga basta day do na udi na ang kamote riders kamote riders di dahil makuray na duma ngayon to apo iti pagsalita mi kani idol Glenn iti sumarsaron no agundaway day kamote riders tingamin John Mark Pahinag pa shout out man dito yung Ugis Barangobong Nueva Era apo nagadayo sika apo nagadayo talaga Ugis kita nyo ket makadalon kami pigayim DJ Ugis ko na no lang ada pagpasyar ano dalang ada ador oras mi nga makapasyar dita ket umay kami pumasyar and of course hello gang ka ma'am Pilyang Maldita wow. Ni Ate Marjorie Sabio di Jai manipod Hawaii kani ko yung Sonny Sabio kani Pieta ni Bibi Pieta, ayan, Bibi Pieta, Macho, and of course, Sir Marlon Ordillas Kokya, ni Bagabigat yung kadagiti PNB San Nicolas Advocacy Group, ken Private Duty Nurse Rescue Ninja Team Ilocos. Okay? Meron kang kabla ako. Tagayam no kwati kwa tayo ni, adatta ka no babata, deta ni. Ay, dapat gamita, text lang. 0919-377-695 ken 0995-7212291 dapat gamit tayo yung baga
Tamlay baga, Idol Joey C. Okay, kinaman Idol Glenn na dati nag-text intan awang pay. Feeling awan. Kasi ang kunay baga, detay text line. Mga Idol, tuloy tayo ito. Ito man pa nagapipinadamag. Dagito ito kapuros kay Mumarbara damdamag. Ingkay tumaygan. Kalpasan, dagito ay apamarager.